Hello everyone, for today's video ay magluto pala tayo ng fried crispy chicken lemon. So yung mga palangga sobrang sarap. Ang luto pala tayo ng ngayong dinner. So first, nilagyan ko siya ng beef powder, tapos black pepper, Himalayan salt, at saka lemon powder. At nilagyan ko pala ng chicken powder. At ito mix na lemon powder at saka black pepper, no? And garlic powder, Italian seasoning, at paprika. So, halo-haluin lang natin ng mabuti. Pagkatapos ay lagyan natin ng patis o fish sauce. Tapos nilagyan ka pala ng chicken powder. At ilagay natin sa loob ng refrigerator ng full hours na marinate. Tapos nilagyan ko siya ng harina o flour at saka rice flour. Tapos nilagyan ko ng garlic powder yun at imikos-mikos na natin. Naglagay ako ng mantika, pinainit-init ng mantika. Pagkatapos ilagay na natin ang ating manok na bunga-bunga. Amoy pa lang ay ulam na. So paki-follow, like, and share this video so marami pa tayong matuto na mga nanay. At ito pala, ayan ang ating first fried, no? Para marami silang matutunan sa atin ng ating video. Sa mga mami dyan na hindi marunong magluto, manood na kayo ng cooking video, no? Kasi ang laki talagang tulong yan. Hindi lang mag-aasa palagi sa labas, magbili, kailangan matuto tayo. So tapos na yun mga palangga. Ito naman ang second batch. So as you can see, no? Second batch na piprituhin natin na chicken wings. So tapos na ang first prito natin. So ngayon ay i-deep fried natin ng second fried chicken, no? Ipa-fried. So as you can see ay tapos na. Yan. So mga palangga, thank you so much to all my silent viewers, followers, family, friends, and followers. Thank you so much. So our chicken is ready to serve as you can see, no? So that's as my husband dinner and my dinner, no? So, sobrang sarap mga palangga, subukan nyo. At yun, nilagay ako ng maanghang na sauce at saka nilagyan ko ng decoration.